hindi talaga natin malilikayan yung ano ba, tungkol sa inyong relasyon. Siyempre yung may mga silingan talaga tayo na may masusulti. Na unsa man ning tawhana, uy bakit bayot yung kanyang inuyab? Sa una. May nadunggan ka na mga ganyan. Kung sa una, pero karon wala naman. Naaanad na siguro Na, sila. naanad na sila. Sa una lagi, kumana sila nga. Nganong kana may nakuanan niya, uy nga. Mm. So pag anak-anak niya. Mm. So mana ko, di lagi ka anak. Pero lami mang pund og magkuan. Di ka anak pero lami mo dala. Ginan ako siya nga. Daghan jud kay masulti nila sa una nako pero ako lang yung gipalapos pikas dunggan. Ikaw, okay lang siguro kung ikaw yung mga kadungog. Pero kung tungkol sa iyaha ba, sakit ba kaya na siyang part? Sakit uy. Kaning ning anak ba siya nga. Ang mga tao lagi daw di siya ganahan nga. Madunggan sa mga tao nga kami. Yo karon anad naman siya, okay na. Maana din siya. Anad na siya. Hindi na siya nakikiwahan. Dili na siya. No, kung ako ang sa part sa lalaki makadungog ko ganyang mga istorya, pero medyo maghuna-huna biya siguro ako na mogid no sakto biya akong silingan. Pero buti dahil no, nasa sabtan kanya talaga lahat ng mga lihok mo. Makasabot ra pud siya. Pero unay usahay magsilos siya. Magsilos, normal naman na. Magsilos siya nako kanang mulakaw ko. Doon, kanang di ko kapananghid niya ba. Muna magsilos siya nako. Pero at least ngayon, 18 years na kayo. Wala, Dugay nagikaayo. panghabang buhay na jud na. Depende.